Ito pong pag-uusapan po natin ay may kaugnayan sa naging pahayag ng isang registered nurse sa kanyang Twitter nung nakalipas na mga araw. Pero ito po ay kanya na pong pinabulaanan sa kasalukuyan. Balikan muna natin ang issue, ano? Una niya po itong pinos noong nakaraang araw kung saan nagkaroon po ng rumors pinakalat po ng mga galit sa pamilya Marcos na pumanaw na daw po itong si dating unang ginang Imelda Romualdez Marcos. Wala po iyong katotohanan sapagkat ito nga po ang kapopost lamang na photograph ni Atty. Lisa, ang ating kasalukuyang unang ginang at ang dating unang ginang na si Imelda Romualdez Marcos. Kung hindi ako nagkakamali, yung nasa likod po yata nila, ang may bahay ni Speaker Romualdez. Correct nyo ako, baka mali po ako. Ano? Pero ganun pa man, napakaganda po ng mga kababaihan na itong nasa ating harapan. Ano, unang ginang nagsama sa iisang photograph. And syempre, balik po tayo dito kay Pate. Ito po ay kanyang ipinose sa kanyang Twitter noong nakaraang, lip, nakaraang araw. Ano? Kung saan binanggit niya po dito kung sino mang nurse ni Imelda please do it for all of us. Off mo lang naman yung O2 or ipas drip mo ni card or injectan mo insulin. Ems. Okay, ngayon, mga tol, nakapanood yata itong nagpost ng pelikulang blacklist yata yun eh, kung di ko matandaan. Kung saan yung, ay hindi, hindi yata blacklist. Basta sa Netflix, parang yung killer doon, ang kanyang sistema, ini-inject kanya ng insulin yung dextrose. Tapos, hindi na de-detect yung yung kap -ka kaparaanan ng pagkamatay. E, napasok ko lang sa isip. Pero ito ngayon, ang siste. Kasi itong si Pate, siya pala ay isang registered nurse nag graduate po sa University of the Philippines. Pero ang kasalukuyang pahayag po ng kanyang kampo, ito na po. Yan. Sabi po dito ni Faith Nestor Poltik, ang kanyang totoong pangalan, This is a public statement to vehemently deny all of the allegations against me, posting a certain malicious tweet inciting violence on Twitter. O, pinabubulaanan na po nito pong si Faith Nestor Poltik ang di malisyosong tweet na naghihikayat po ng ng violence sa Twitter. Ayun nga po yung binasa po natin kanina kung saan parang tinuturuan mistula nung nag-tweet na ang nurse daw po nitong si dating unang ginang Imelda ay sa so madaling salita patayin si dating unang ginang at hindi po yung tama. Ano? Pero dito sabi niya, my account was compromised at the time and was used to post a very distasteful sentiment. Ano ba nakokompromiso ang ang ating Twitter? Kasi ang pagkakaalam ko, ang Facebook hindi basta-basta ma-hack yan. Eh. Kaya nga ako, pagka merong mga content creator o mga individual na nagsasabi na hack yung Facebook nila, hindi ako basta-basta naniniwala. Kasi bakit? Maraming security features ang Facebook. Ang Twitter, ganun din yan. Ang YouTube, ganun din po. Maliban ko na lamang kung hindi mo inon yung mga security pictures na yon. Which I believe, sa isang uh, millennial na katulad ni Paige, imposibleng hindi niya alam ang security pictures. But given the benefit of the doubt sa kanya, sige, pagbigyan po natin na siya po ay na-compromise ang Twitter niya. Kaya naman, ibig sabihin, hindi siya ang gumawa ng tweet. Kasi yun po ang pinakamadaling Gustong sabihin dito nitong si Pate, eh. hindi siya ang nag-tweet. This act was done to malign my integrity as a healthcare professional and as a private citizen. Hmm? The mere fact na nag-post ng gano'n para basirain na yung kanyang reputations bilang isang healthcare professional at isang pribadong individual. Galing naman nung hacker, ano? The same post is now being circulated on multiple social media platforms with continuous attacks against me and my family. O dito tayo magkakaroon ngayon ng greatest concern. With continuous attacks against me and my family. Puntahan-puntahan natin yung pasubali niya na yan. With continuous attacks against me and my family basic kasi sa atin mga tol, na kapag tayo po ay naatake, ipagtatanggol po natin ang ating sarili. Di ba? Self-preservation po ang tawag doon eh. Pero ang involved po dito ay ang dating unang ginang. Eh dahil mahal po natin, kaya po nag-react tayo appropriately, I hope so. Dapat appropriate ang reactions po natin. Otherwise, kapag hindi po appropriate ang naging reactions po natin dito sa post na ito ni Pete. Nang certain Pete, sabi eh, hindi daw siya eh. O. Pag hindi po appropriate ang post natin, ang reactions po natin dito, baka mabaligtad po ang situations ngayon. Kasi bakit? Hindi mo na madedepensahan yung ipinagtatanggol mo eh kasi ikaw na yung umaatake. Bigyan ko kayo ng illustrations sa criminal law. Ako po ay dating pulis at uh, criminologist po ako. Marami kami na-encounter ng mga ganitong situations kung saan yung biktima ang naging suspect. Bakit? Kumuha ng bato yung kaaway niya. Binato siya. Ang ginawa ng biktima, hindi nakapagpigil dahil binato siya. Bumunot ng patalim at saka sinugod yung ng bato sa kanya. Nasaksak, sugatan. In some instances, mayroon pang namatay. Sino ngayon nung nagkaroon ng kaso? Yung ng bato ba? Hindi kung hindi yung nakapanaksak, nakasugat o nakapatay dun sa tao. At maaaring ganon yung ibang sitwasyon ngayon dito. Kasi bakit? Hindi nila kininisip na yung dapat arguments ay nandoon lamang sa tweet. Nandito lang dapat sa tweet. Pero ang nagiging arguments kasi ng ilan, yung personality nitong si Faith Nester Poltik at ng kanyang pamilya. Ito, nagpapaalala lang po ako sa inyo. Merong isang PBBM vlogger. Siya po ay nagtangol sa ating mahal na Pangulo last year. Kaya babalikan ko po yung komento kanina nitong si Chocolate. Sabi ni Chocolate, Karamihan ng pumuna kay Faith, mga pro-BBM at loyalist. Paano makakasuhan? Paano kakasuhan ni Faith? Pababayaan ba naman ng mga Marcoses mga loyalista? Baka si Pate pa makasuhan. Unang-una, punto ko sa iyo, Tol Chocolate, I am not saying na uh, yan ang, ano mo, uh, yan ang uh, positions mo. Pero punto lang natin dun sa comment. Unang-una, ang Pangulong Marcos, he respect the rule of law ano, nire-respeto niya ang batas, ang karapatan ng bawat isa. Kaya pagkamali po tayo, hindi tayo kakampihan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, nangyari doon sa kinukwento ko kanina, yung vlogger, pinuna niya ang isang babae sa pag-call out kay Pangulong Bongbong Marcos, nasaan ang Pangulo? Kasi hinashtag ng babae, anak ng isang abogado, teacher yung babae, kilala sa Benguet, Kinall out niya ng vlogger na PBBM vlogger na ito yung babae at tinira niya dahil nga hinastag na saan ang pangulo. Pero ang problema, lumagpas siya doon sa limitations ng pagtatanggol niya. Nakagawa siya at nakapagsalita ng mga bagay-bagay na hindi na akma doon sa pagtatanggol para sa ating mahal na pangulo. In short, nalabag niya ang Republic Act 11313, ang Safe Space Act, which I believe baka malalabag ng ilan sa atin dito kay Fate Nestor Poltic. Yung Safe Space Act na ito, ito po ay protection ng nating lahat against public harassment using particularly cyber space. Ito pong platform na ginagamit po natin, Twitter, YouTube, TikTok among others. Sinampahan siya ngayon ng kaso. Pagsampan ng kaso, lumipas lamang ng ilang buwan, lumabas ang desisyon ng Regional Trial Court at kinumbik yung PBBM blogger at pinagmulta ito ng 150,000 pesos. And I believe, tinanong ko sa isa kong kakilalang abogado, landmark case yun, kasi parang yun ang kauna conviction ng Republic Act 11313 or the Safe Space Act. Going back dito, nakapagsalita Whether totoo o hindi, itong si Faith ng mga katagang ito. Pero dapat tandaan po natin, ang arguments dapat natin palagi, magre-rely lamang dito. Dito lang mga tol. Kasi pag dinamay natin ang mismong pagkatao ni Pate, lalong-lalo na ang kanyang pamilya, baka magkaroon ng problema yung partikular na magsasalita dito kay Pate at sa kanyang pamilya. Tuloy natin ang sinasabi niya rito. The said post is now being circulated. Ay, lumagpas na ako. Dito tayo. We will strongly condemn these acts and will be appropriately dealt with. Ibig sabihin, hindi nila papahintulutan na yung pagkatao particular nitong si Pate at ng kanyang pamilya ay yurak-yurakan ng ibang tao. Parang ganun ang nakikita ko dito. Oh, we do apologize to all parties that were affected due to the incident. We do not have any ill will towards Miss Emelida Marcos and the family. Blah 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 blah. Okay, tuloy natin. This whole ordeal has caused undue emotional and spiritual distress to me and my family. We are asking for your prayers as we continue to move forward. Rest assured that we are taking the necessary legal actions to address this issue. Hindi ko kinakampihan itong si Pete Nester Poltica. Buisit ako sa tweet na ito. In fact, kung sakaling magkakasuhan, baka isa pa ako sa makasuhan dito. Pero I can depend myself. Ngayon, balik tayo dito. Sabi niya, Rest assured that we are taking the necessary legal actions to address the issue. Lumapit na siya ngayon siguro sa ating otoridad, particular siguro sa kanilang pribadong abogado. Meron ako na basang post ni Attorney Trixie. Senior ni Attorney Trixie. Pero abogada si Attorney Trixie. Nagtataka lang ako bakit niya senior ito. Kasi abogada siya eh. Dapat di niya senior ito. Sabi dito ni Attorney Trixie, hum, mukhang matagal na palang nahaktong si Pate. Two months ago, gigil na siyang magmanlagot ng hininga ng pasyente. Grabing hacker to. Ilag na ilag sa admin ng Twitter. Di ma down. Dalawang buwan na. Weh, hakmo mo, muka mo, tanggalan na ng lisensya siguro yan. Namimihasa na yan. Ako, na, na ko ang simpati ng bawat isa kung gusto kong tanggalan ng lisensya eh. Sinabi natin yan, di ba? Sana merong mag, uh, magfile ng reklamo sa, sa ethics committee ng Board of Nursing para tanggalan ng lisensya itong si Pig kung talagang siya nga ang gumawa ng tweet na yan. Pero ito kasing ni Attorney Trixie dito is Pate, that disipulo ni Lenny. 1.5 million views two months ago. Sinearch ko sa YouTube, hindi ko makita. Ano? Hindi ko siya makita. And, tingnan natin siguro sa Facebook, wala rin, Hindi rin makita. Ngayon, merong isang post dito sa mismong post ni at Atty. Trixie at sinare -er naman itong reply nitong si Faith. Ito po, sabi niya, isang oras ang nakalilipas. Disclaimer, I have no blogs, YouTube pages. This is only, this is my only official account on Facebook. We are aware of pages and accounts posing as me and posting even more malicious content. These incidents are now reported at the CIDG and NBI to be investigated. Please beware of such fraudulent content online. Okay? Dininay niya. Ngayon, alam naman siguro ni Atty. Trixie kung paano niya ipagtatanggol ang sarili niya. Pero parang hindi kasi ako makapaniwala na isishare ni Atty. Trixie ang ganitong post. Kasi kung ako, hindi ako magsishare nito matol, mga tol. Criminologist pa lamang ako. Hindi pa ako abogado. Pero sinir ni Atty. Trixie. Kaya tingnan natin kung ano ang magiging uh, consequences nito. Laban kay Atty. Trixie. Ngayon, bakit ko tinatopic ito mga tol? Ang PBBM supporter, saka ang mga loyalista, mahal natin ang isa't isa, dapat ganun po tayo. Dapat concerned po tayo sa isa't isa. Huwag tayong magpapadala sa emotions po natin. Kasi pag nagpadala po tayo sa emotions po natin, hindi po gagana ang reason. Pag hindi na po gumana ang reason, makakalimut po tayo kung ano ang tama at dapat. Sabi po sa Article 21 ng ating Civil Code. 20 ba? Civil Code. Sabi po dito, Article 20. Every person who... Ay hindi, Article 21 tayo. Bakit ba yan? Ito tayo. Bakit ito lumalabas? 19. Ale, di ko kabisado yung article eh. Ito, ito, article 19. Sabi po dito, ang bawat tao sa pagtupad ng kanyang sa pag-exercise uh, ng kanyang karapatan at pagtupad ng kanyang mga tungkulin umakto ng may katarungan, ibigay ang nararapat sa kanyang kapwa at maging matapat at maging magkaroon ng good faith, ano? Ibig sabihin, gawin kung ano ang tama. O yan, every person must in the exercise of his rights and in the performance of his duties act with justice, give everyone his due and observe honesty and good faith. Dapat 'wag natin 'tong kalimutan, mga tol. Naatake si First Lady. Hindi may kakailayo, nasaktan po tayo. Pero dapat pinagtanggol po natin si First Lady nang naaayon po sa ating rules, sa ating batas. Kasi pagka tayo po ay nag-overbound, lumagpas po tayo doon sa limitations kung ano po yung allowed po sa atin para po magpahayag ng ating mga saloobin. Mababaligtad po ang mga pangyayari. Instead na si Faith ang makakasuhan, tayo ang makakasuhan Nag-post kayo killer nurse Nag-post kayo mamamatay tao ang batang ito Nag-post kayo ng mga kung ano-ano pang pananalita laban dito kay Pete Nestor Politic At yon ay sumablay na dito sa kanyang post Sa tingin niyo hindi kayo magkakaroon ng kaso I don't think so Sabi niyo o ng ilan po sa inyo, napakarami ang nagsalita laban kay Faith ng mga ganong kataga. E papano kung kayo ang malasin? At kayo ang makita, ma-screenshot at kayo ang mademanda. Maipagtatanggol nyo ba ang inyong mga sarili? Pangalawang punto, babalik tayo sa sinabi ni Chocolate. Tutulungan ba kayo ng pamilya Marcos? I don't think so. Ako hindi ako umaasa sa admin hindi ko aasahan ang legal assistance ng administrasyon ito kasi pagka inilagay ko sa isip ko na nasa likod ko ang administrasyon, baka maging mayabang ako. Baka lumagpas ako sa mga limitations na dapat alam ko. Pag kayo ngayon lumagpas sa mga limitations na yan, babakapan ba kayo ng pamilya Marcos? Hindi ko sigurado yan kasi naniniwala ako na si Pangulong Bongbong Marcos kung ano ang tama at dapat doon siya na abuso ang pagkatao partikular ng pamilya ni Faith dahil sa mga malisyoso na ninyong reply dito sa tweet na ito, kakampihan pa kayo ng administrasyon? Tingin ko, hindi. Hindi konsentidor si Pangulong Bongbong Marcos. Sana maisip po natin yan. Ito, paalala lang ito. Kung ikagagalit ninyo, wala akong magagawa. Unang-una, matanda po kayo sa akin. Karamihan sa mga manunood ko po dito, mga may edad po sa akin. Kung ikagagalit nyo yung pagpapayo ko po sa inyo, wala akong magagawa. Pero dapat alamin po natin yung limitasyon ng ating mga sasabihin. Mahirap pong magsisi sa huli. Ang pinakapunto kasi dito, kahit sabihin mo na ikaw ay hindi mahuhusgahan ng korte ng walang halong pag pag ikaw nagkaroon ng kaso ang laking abala. Taga saan si Pate? Taga Baguio yata ito. Kasi nagsalita siya rito ng hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin. Basahin ko kung naiintindihan nyo. Da tayo nga kakailyan, ken kakabsat, ken amin, nga naka, makaamo ti pamilya mi, amuyo, iti, panagservisyo mi, iti, simbaan. Ewan ko kung ano ibig sabihin yan. Parang Ilocano ito. Pero kung pagbabasihan natin yung pinag-graduate niya, University of the Philippines, yung origin niya, parang 13 sa Norte. oh, doon siya magsasampa ngayon ng kaso. Ipagpalagay natin sa Baguio nangyari ito. Magsasampa siya ng cyber libel sa Baguio. At kayo yung minalas na tamaan ng kaso. Gastos. Kasi bakit? Haharap kayo sa city prosecutor sa Baguio for preliminary investigation. Eh ang masakit. Paano kung kakitaan nyo ng probable cause? Haharap kayo every now and then sa korte sa Baguio para ipagtanggol ang inyong sarili. Naggastusan na kayo, pero pa. Kaya dapat alamin po natin yung gagawin natin. Huwag tayong magpapadala sa emosyon. Sikapin po natin na maipagtanggol si dating unang ginang sa maayos na kaparaanan. Kasi kung, kung tayo'y lalagpas sa ating mga hangganan, wala na tayong pinagkaiba rito sa nag-tweet na ito. Dinay-dinay niya nga, di ba, ngayon? Oh, ang hirap patunayan ngayon na siya ang nag-tweet niyan. Bakit? Dininey niya eh. Papatunayan mo. Hindi nagsalita lang kasi ako dahil doon sa tweet niya. Halimbawa, sinampahan kayo ng cyber libel. Maididepensahan niyo ba yung katotohanan? Hindi. Kasi pag dinipensa niyo, nag-react lang naman ako sa tweet nitong bait. Hindi nga siya ang origin. O, ngayon, nahalongkatin nyo ang Twitter. Magre-request pa kayo sa Twitter para lamang malaman kung nahakba ba yung account niya o hindi. Gastos ulit yon. Tapos wala pa kayong kasiguruhan kung kakatigan po kayo ng korte. Kasi ang punto <clears throat> ng libelo, pag binasa nyo po ang Article 353 ng ating Revised Penal Code, it libel eh. Sabi dito, Article 353 of the code defines libel as a public and malicious imputation of a crime or of a vice or defect real or imaginary or any act omission condition status or circumstance tending to cause the dishonor discredit or contempt of a natural or juridical person or to blacken the memory of the dead Himayin po natin ito malicious publicly public and malicious imputations pass forward natin real or imaginary of a condition or circumstance yun na lamang ang banggitin natin condition sinabihan mo ng killer yung bata sinabihan mo ng walang kwentang tao ngayon nurse po yan merong pinangangalagaang reputasyon bilang nurse Nasira ito ngayon sa harapan ng publiko. Wala kang kasalanan dahil pinagtanggol mo si dating unang ginang? I don't think so. Baka hindi maging ganun ang interpretations ng ating korte. Kaya ingat po kayo. Muli, nagpapaalala po ako sa lahat na kung iko-call out natin itong si Pate, we'll stick on the issue. Napanood nyo ba yung vlog ko dito? Eto, pakita ko lang po sa inyo yung blog ko dyan sa kanya. Kasi tinanong ako, ayoko sanang itouch itong issue na ito eh. Nakita ko na ito. Pero generalize ko ang blog ko. Sa unang blog ko dito, may mga naghahangad, naka-generalize po yun. Sabi ko doon sa blog ko, may mga naghahangad na mamatay na si dating unang ginang Imelda Romualdez Marcos. Wala akong binanggit kahit alam ko na na merong tweet si, si Pete. Pero dahil sa mga manonood natin, napasagot tuloy ako, hindi rin ako nakapagpigil. Pero still, naniniwala ako na wala po ako naging limitations, uh, naging uh, lagpas sa limitations sa mga sinabi ko dito. Ito po yun. Pakita ko lang sa inyo, ano? Yung unang vlog natin Diyan, tungkol po eto Ito. Ito yung unang vlog. Existing na yung tweet ni Pate dito pero wala akong binanggit dito. Napakasama ng mga tao na ito. Pinapakalat na patay na si dating unang ginang Imelda Romualdez Marcos. Kasi hindi ko pwedeng asahan yung post eh. Katulad nyo yun, dinedenay nga ni Pate. O, pero dahil nga merong nagtanong, si Gio Pris kaya tayon ang nagtanong sa akin noon. Ilang beses kong nabasa ang kanyang post dyan sa chat area, lagi niyang minimension si Pate. Kaya sinagot ko. Ewan ko kung si Geoprisk yung particular. Play natin ito. Si e Geoprisk. Sana mabigay. Si Geoprisk nga. Kasi ilang beses kong nakita yung pagko-call out niya kay Pate. Kaya sinagot ko si Geoprisk. I-play ko lang ito. Ano, para lang maipaliwanag ko sa inyo. Kung ano yung gusto ko pong ilatag sa inyo dito. Bigyan ng leksyon ang nurse na si Pate. Ah, si Pate po ba? Ito po ba yung tinutukoy nyo? Yung top 2. Is it she? Hindi, nakamali na ako dyan. Na Nakala na ko top notcher, na. hindi pala. Dale. Tuloy natin. Another topic. Sabi ni Tayatan, this nurse is evil. Okay? Ano ba ang post nitong nurse? Nag-tweet po ito. Pero dinilit niya na po yung tweet niya. Pero na-screenshot na po ito ng napakaraming netizen. In fact, si Atty. Darwin Cañete, tinweet din po ito sa kanyang timeline. Oh, basahin na Okay, yung mga retweet, walang problema yon. Retweet, maglalay ka, magre-react ka, walang problema. Pero kapag ka ikaw ay nag-react, in your own opinion, and maliciously imputing someone, uh, maliciously imputing to someone, a condition or circumstance that will discredit or dishonor her or his reputations, doon magkakaroon ng problema. Tingnan nga muna natin yung tweet na yan eh. ni... natin. O oh, anyway, eto pag pinanood nyo itong vlog ko na ito, ang pag-call out ko dito ay para lamang sa lisensya nitong Pate. Para lang tanggalan ng lisensya. Kasi hindi ako naniniwala na dapat kasuhan to ng gobyerno. Eh. Unang-una, hindi maganda 'yon sa political optics ng ating pangulo. Pangalawa, ang makakapagkaso lang naman sa kanya, walang iba kung hindi ang dating unang ginang kasi grade threat ito, nakikita ko dito. Walang ibang pwedeng magkaso kung hindi ang dating unang ginang. Considering na hindi naman gagawin yun ng dating unang ginang at hindi rin gagawin ng gobyernong ito, kaya ay encourage na kung sino man ang gusto mag-file ng reklamo sa PRC para sa naging conduct nitong si Pate kung totoo itong tweet para matanggalan siya ng lisensya. Yon ang focus ng aking arguments dito. Para lang ma-revoke ang kanyang lisensya. But not attacking her personally, especially ang kanyang pamilya. Otherwise, pag ginawa nyo yun, mga tol, pagsisisihan talaga. Please do. Etong faith, tingin ko, merong kakayahan itong mandemanda. Hindi ko kayo tinatakot at hindi ko to kinakampihan gusto ko lang i-open sa inyo ang katotohanan na kahit tayo yung nagmamahal sa pamilya Marcos, dapat alam po natin kung ano ang ating gagawin. Huwag tayong lalagpas. Sabihin nyo, Facebook, YouTube ang gamit nyo. YouTube, akala nyo hindi kayo madedetect? Porkit YouTube ang gamit nyo? Huwag tayong magtitiwala masyado. Lahat ng mga ebidensya pwedeng malak makalap pag tayo po ay gumagawa ng isang bagay. Sabi ni Edmund Lockard, in every in every crime it always leave a trace, di ba? Lahat ng mga krimen lagi yang nagiiwan ng ebidensya. Lahat ng ating akto it always leave a trace. Nag-comment kayo diyan sa YouTube. Akala nyo, hindi kayo madedetect dahil lang gamit nyo, kagagawa nyo lang account. Tapos ang gamit nyo, kung anong pangalan lang, E eh, nakakalimutan nyo, meron kayong internet, meron kayong IP address, meron kayong gadget na ginagamit. Sa bawat pagtatype ninyo ng inyong mga komento, whether YouTube or Facebook yan, kung talagang irereklamo kayo at sasaliksikin kung ano ang origin makikita. Pakita ko sa inyo ang YouTube, for example. O, YouTube to, ha? Punta tayo sa YouTube. 'Di diba? Ito YouTube natin. Nagko-comment kayo ngayon diyan. Gamit ngayon yung inyong channel. Nakikita nyo po ito. Ito po yung search bar na tinatawag, may IP address 'yan. Ngayon, pag kayo may IP address, tapos gumagamit kayo ng internet, whether Wi-Fi po yan or prepaid or postpaid, pwedeng malocate ang inyong origin. It is just a matter of time and expertise coming from cyber experts. Madedetect at madedetect po kayo. Kaya hinihikayat ko po kayo mga tol na ilimit po ninyo ang inyong pagsasalita sa tama. Huwag na huwag po kayong magsasalita ng overbound. Killer nurse, mamamatay tao ito. Pag na-screenshot po yan at madetect made po kayo, baka masama kayo sa demanda. Paalala lang po yan. Kung ikagagalit nyo ang sinasabi ko, bahala po kayo. Wala akong magagawa. Ako yung nagpapaalala lang dito. Nasa sa inyo po yan. Kung susundin nyo ako o hindi. Oh, now, going back sa ating channel, eh, huwag nyo kalilimutang i-like at i-share. Sana ang topic na ito, nang sa ganon, nakapagpaalala tayo sa kapwa po natin, supporter, at sa mga kapwa po ninyo loyalista. Maraming maraming salamat at bago tayo pansamantalang magiwa-hiwalay eh magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Shout muna sa lahat. Kaya